guys, welcome again to our channel. Andito ako, umuulan guys, umuulan. Ngayon guys, ay maglalaba tayo dito sa Petit Jungle 2. Dito lang may pwesto ang pagtutuluan ng tubig. Sinasabi ko na tubig na galing sa Panginoong may kapal kasi binigyan niya kami, nilagay na namin yung bathtub. Itong bathtub na ito ay galing doon sa old house namin na nasunog noon. Eh hindi naman siya nasunog talaga totally, so pwede pang paglagyan. Diyan ko ilalagay yung mga lalabhan ko. Tapos nandito meron akong planggana dito, ayan. Tapos may mga tubig na dito at meron pa dun sa blue. Ayan, enough na yan na makalaba ako, or kung magkulang man meron pa tayo doon. Ayun, daming bigay ng God. Tapos tuloy-tuloy pa rin ang kanyang agas. Ayan, tuloy-tuloy pa rin, pwede itong panglaba guys. Kaya malaking tulong sa amin. Tingnan nyo naman yon. Ay, say hi! Hi guys! Hi! Laba tayo ngayon. Laba-laba. Nandyan ba yung upuan ko? Na plastic? Okay. Teka, kukunin ko yung upuan ko na at magpwesto na ako dito sa ating laba. Pero guys, ang ganda ng view ng labahan ko ha. Dami kong halaman dyan ha. Oh, may mga kasama ko sa paglalaba. Andito. At meron na ako nitong mga kagamitan. Dito ako maglaba sa mas maluwag na parte. Dito tayo. Yan. Maglagay ako ng planggana. Ayan. Maglaba na tayo. Laba tayo guys. Daming labahin. Let's laba-laba. Sabon ka? Hingi ako ng tubig dito. Baka, lagyan ng tubig. Sabon yan para pa decolor. Ito ang para decolor ko. Hingi ako ng... Yes! Patalastas tayo. Ito ang sa akin. Oy, baka naman ambagan nyo ako ng para sa ikabubuti namin dito sa Bohol. Mga products na Sunrox, Kalya at saka Ariel. Matagal ko nang gamit sa abroad pa. And then, Sunrox. Ayan. Ayan. Sunrox decolor muna ang gagamitan. Okay? So, maglalaba tayo guys sa lampakan. Natin. Ayan. Buksan natin ito. Woo! Akin na nga yung case. Ipatong dito para naipatupik. Ganito dito sa amin guys. Is lang. Ayan, ganyan para di mapupikan. Tubig ito. Ha? Damo, baka magpatya. Ayan. Tubig! Okay. Padlawan muna natin. Of course. Hakutin yung mga labahin pang iba. Yan. Sarap maglaba. Uy! Wala nang bra! Naubos na mga boxer shorts, kaya kailangan nang maglaba. At awa naman ng Diyos, may ulan naman. Ayan. Sarap ng ng lamig ng tubig. Ang sarap guys. Laba tayo. Kulang lang ako ng planggana, dapat bumili ako kahit 4 kahapon. Wala eh. Yung mga planggana kong iba dyan, ewan na bakit na wala. Alam nyo ngayong maglalaba ako ng ng kamay-kamay. Ngayon ko lang napansin yung mga gamit kong planggana, balde, yung mga tabo, nangawala. Ewan saan napunta. Ang dami ko nang na-invest na mga plangganang malalaki. Yung ginagamit pa doon sa pagpaligo ng kaso. Wala
wala. Ayan, umuulan guys, umaambon. Pero ang ganda kasi hindi mainit. Kaya gusto kong maglaba ng ganitong temperature. Tama lang, kaso. Ayan. I-color muna para hindi magkawahawa. Kasi, alam nyo guys, ang daming nasira ang damit namin. Kasi nabasa yung yung nawala nga yung bubong, nabasa yung cabinet, the full cabinet ng mga bata. May naulanan. Nabasa lahat, kaya lalabahan ko lahat ang laman nun. Tapos meron pa akong cabinet ng mga kortina at kumot. Nabasa rin, kaya kailangan inaw-naw din yun. Importante matuyo mo ng maayos. Ayan, ang daming ayan, magkwentuhan tayo habang naglalaba ako guys. Alam nyo, hi guys, maglaba tayo guys. Ang daming iniwan ni Odette. Alam nyo yung type ni Odette, grabe ang ginawa sa amin. Ang dami naming labahin, mga maruruming mga kurtina, kumot, dun sa isang cabinet na basa lahat dahil yung bubong nga namin ay nilipad. Yung mga gamit ng mga bata, grabe. Ang bibigat pa namang labhan yun sa kamay. Kaya lang, mapilitan ako. Ito yung hamon sa akin, exercise. Ako, maubos ang bilbil ko nito. Maubos ang bilbil. Ayan guys, inuna ko manang i-color. Nang sa ganun, hindi makawawa. Ganun ang maglaba. Inaunaw ko munang ganyan. Tapos ayan. Ano bang sasabihin ko? Alam nyo guys, itong nangyari ngayon, ikukwento ko. Tingnan nyo pa itong brush na gamit ko. Brush ng ng flooring, walang iba eh. Hindi kasi ako naglalaba sa kamay, washing machine lahat. Ito yung para sa decolor ko, hindi masyadong matapang. Ayan. At yun nga ikukwento ko sa inyo guys na grabe yung naranasan namin. My first time to experience. Kaming lahat talaga nagulat doon sa nangyaring typhoon noong December 16. Nag-umpisa siya alas 7 ng gabi. Grabe ang tagal. Ang tagal ng bagyong yun. Nagtagal ng mga 8 hours yata. Oo, 8 hours. Grabe guys. Tapos yung bang malakas, yung talagang tuloy-tuloy yung hangin na ang lakas. Paano hindi anong pangalan nito? Paano hindi mapahamak ang mga bahay? Lalong-lalo na yung mga nasa tabing dagat. Grabe. Nakakaawa sila. Nakakaawa sila guys. Kaya pasalamat ako sa Panginoong Diyos at ligtas naman kami. Eto, at naglalaba ngayon. At least, nag-exercise ako. Siguro sabi ng Panginoong Diyos maglaba ka para ma-exercise ka. Kasi nakaupo ka lang lagi, nag-e-edit, nag-a-upload, nag-e-edit, nag-a-upload, nag-a-answer ng comment. Kaya lumaki ang bells. Kaya sabi niya, ayan, exercise mo yan, sabi niya. No? Ganun siguro. Ikikinig ang Panginoon Diyos sa atin, tinatawanan natin. Naku, tingnan nyo naman ang dumi. Oh, look at this. Ano na yan? Ayan, marunong pa pala akong maglaba guys. Marunong pa. Meron pang hindi nakuha yata doon. Ayan. Ayan, dami. Ang dumi. Tapos guys, nung ganun nga, 8 hours nagtagal. I'm not sure pero 8 hours ang bilang ko nang nagtagal yung bagyo. Nung una, mga bandang 5:30, humahangin na siya. Tapos yung cellphone ko, laging tumutunog ng yung alarm at pop, gumagano ng yung warning ng alarm ng ng MDRRMC. Ngayon, hindi ko pinapansin dahil parang pangkaraniwan na yun sa akin dahil how many times nang nangyari yun na nagwa-warn sila. Awa naman ng Diyos, wala namang nangyari. Ngayon nitong huli hindi ko nga pinansin.
Ay, grabe naman palang. Bagyo talagang totoo. Dumating. Sobra. Ayan, wala na akong... Ay, yung bra ko. Ano, stain siya. Hindi na pwede ito. Wawa naman ang bra ko. Oh my God. Eh, yung... Wait lang. At itapon ko na ito. Para sulit, itong maruming tubig na ito ay magagamit ko pa rin paglinis ito sa paligid ko. Yan. Diba? Ayan. Kasi may mga lupa-lupa. Dahil nandito tayo sa garden. Oh, enjoy nyo. Enjoy nyo dito sa garden, maglaba. Ako enjoy ko. Ayan. See? Oh, ayan linis dito sa akin ngayon. Oh. Ngayon, maglagay na tayo ng pang sabon. Sabon na tayo. Ayan. Nasaan ka? Dito ka nga! Naglalaba yung lakay ko doon, oh. Iba naman yung kanya. Ayan. Kinuha pa yung container ng sabon ko, eh. Doon ko itinatago yung sabon para din ulanan. Ayan, guys. Para mas mabilis para antibacterial. Uy! Walang butas. Papa, butasan mo to. Butasan mo to. Ayan yung magpakita, guys, oh. Magtatago. Butasan ito. Dagdagan natin ng tubig. Masyadong madulas. Alam niyo itong tubig ulan, guys. Maganda ito ng panlaba dahil lalong-lalo na sa mga puti. Lalong nakakaputi ito. Tapos lagyan ko siya nito. Ganon. Konti lang. Ayan. Tapos, lagay natin ganyan. Ito naman. Rapid kumi. Ayan. Para mababad siya konti. Expert sa labada. Yan. Diba? Ayan. Importante yung leeg, yung kilikili. Dahil yun ang dinapuhan ng pawis. Diba? Ayan. Wala lang yung amoy. Tapos guys, yun nga, alam nyo, kami, hindi na bago sa amin ito, itong ganitong sitwasyon na parang naghirap na, yung parang nabiktima ng kalamidad. Yung natural calamity naman ito. Naranasan namin noon ang masunugan. Kaya, hindi masyadong mahirap sa amin. Sanay na kami sa ganito. Kaya, konting hamon lang ito. At awa naman ng Diyos, ang nilipad sa amin ay yung roof. Yung hindi naman totally na buong roof, kundi yung lang, yung binalatan lang niya, yung pinaka long span or yung color roof ay yun eh, mahahaba na color roof na ang haba is 12 feet. Eh, bale, 6 na piraso nun ang nilipad. Pero, nung pina-repair namin, dumami lang kasi yung iba, pinatanggal namin kasi, yun nga, sinira din, nagkabutas-butas. Nagkabutas-butas guys, napunit yung kanyang mga ibang mga, yung color roof. Ngayon, napaayos na namin, nandyan naman sa video, kung gusto nyo i-check, medyo magastos lang kasi napilitan kami, hindi kami bumibili ng generator noon, kahit na lagi pa ang brownout noon, hindi kami talaga bumibili ng generator dahil sabi namin, gastos pa ng gas. Tapos yung nabali pa namin is gasoline.
Kaya lang, napilitan kami bumili dahil dun sa roof. Kasi nga, kung hindi naman namin ipaapura ang pagpatrabaho ng roof, ay guys, nako, mabasa lahat. Lalo na yung tuloy-tuloy ang tubig na aagos hanggang dun sa baba namin. Kaya sabi ko, mas maraming madamis. Kaya, napilitan kaming bumili ng yung generator. At awa naman ng Diyos, akala namin kasi wala kaming mabilhan dahil lahat ng hardware noon ay pinuntahan namin, nagtanong kami kung saan kami makakabili ng generator. Wala talaga, walang mabilhan. Kasi guys, nung 16, di bumagyo. Pagkatapos ng bagyo, dagsaan na mga 18 daw, 18 dagsaan ng mga tao at namili na ng mga generator, gasoline, dami nang binili para sa yung mga kailanganin, pang urgent, pang emergency. Kaya naubos. Pero nyo guys, parang nagpaalan nito, ginight kami talaga. Kasi lagi ako nagpe-pray na guidean kami kung ano man ang mga ginagawa namin ngayon. At lagi-lagi ay sabi ko, lagi ko hinihiling sa kanya na sana gabayan kami in everything we do. Ayun, kaya awa naman ng Diyos, hindi kami pinabayaan. At yan, pumunta kami sa mga hardware. Yung huli namin pinuntahan, hindi pa namin masyadong kabisado yung hardware na yun dahil kabubukas lang. Yung Wilcon, napakalaking hardware sa Panglao. Pumunta kami doon. The last time na pumunta kasi kami doon, yung first time namin pumasok doon, napakarami nilang generator, kaya akala ko meron sila. And then sabi ko, hindi pa masyadong kilala yun dahil bagong bukas, sabi ko. So, ang expected ko, makabili kami doon. Naku, wala pala guys, wala talaga. Ngayon, narinig ako ng guard, sabi ko, naku, paano ito? Sabi ko kasi, paano ito, saan tayo bibili ng generator? Naninig ng guard. Ang sabi ng guard ay ma'am, tanong mo yung mga contractor doon o yung mga nagtatrabaho doon, yung nagre-welding doon, tanong mo yun. Meron silang kilala na nagtitinda. Sabi niya, yun, pumunta ako doon, kaming dalawa ng asawa ko, tinanong namin yung matauhan ng contractor na yun. Ngayon, tinuruan kami kung saan kami makabili. Tapos, binigay sa amin yung telephone number. Tapos meron pa nga silang brochure, pinapili kami. Ayun, tinawagan ko. To make the story short, ay nakontak ko, nakabili kami. Ayun. At medyo may kamahalan, hindi katulad ng pangkaraniwan na price nung wala pang bagyo. Siyempre, in demand Ngayon, gano'n na. Meron na kaming generator na na-order. Hindi pa man dumating ang generator, naghanap kami ng trabahante doon din. Yung trabahante doon na nagwe-welding, ay tinanong namin kung may kilala silang magtrabaho. Ayun. Sila mismo ang pumunta dito at yan, naayos na. No? Awa naman ng Diyos, na-solve ang problema. Ayun guys, dito naman sa araw-araw na buhay namin, apektado ang lahat ng labahin, katulad ngayon, pagkain, na bago ang pagkain namin dahil wala kaming refrigerator, mga mainom, hindi na kami yung umiinom na, buti naman, maiwasan na yung malamig. At ako naman dati na hindi ako mahilig sa malamig. Ngayon, ang pagkain namin ay sa araw-araw, minsan yung kadalasan pagka busy kami guys, may mga lakad kami at busy ako, hindi ako makapagluto. Pinakamadali na tawagan namin is or puntahan is yung fast food. Kundi Jollibee, Chowking, kundi Chowking, McDonald's. Kadalasan McDonald's. Oh my God. Parang nakakauta, parang nakakasawa sa panlasa na yung lagi na lang fast food, laging burger, chicken, burger, spaghetti, palabok, parang nakakauta. Kaya kahapon, namalengke ako,
Awa naman ng Diyos ay nagluto ako. Sinarapan ko ang luto ko ng, ng dinner namin, yung ribs. 2 kilo talaga niluto ko. At ayun, ginawa kong barbecue ribs. Na-enjoy nila ang dinner namin kahapon. Aba, ang bilis ko guys, oh. Ang dami kong, Tapos yan. At dito naman sa pag-upload ko guys, medyo problema kasi yung signal namin, ang hirap. Mabagal akong mag-upload ngayon at saka yung live streaming natin hindi ko nagagawa ngayon dahil imposible. Wala kaming kuryente hanggang ngayon. At walang tubig kung di kami nagsumikap na magkaroon ng tubig na panlaba, wala talaga. Kasi wala kami mahintay. Wala talagang tubig na galing sa sa linya ng tubig dito. Wala pa. Wala ang kuryente. Pag wala kasing kuryente, walang pump. Kasi kung magkaroon man ng tubig, sana ay at least makaluto, makalaba, makahugas ng maayos, makamat, makalinis ng maayos, di ba? Kaso mo nga lang, wala eh. Kaya, ganyan ang buhay namin ngayon. Ayan, at pasalamat ako sa Panginoon Diyos at ayos naman kami. Ito lang, ganito medyo mahirap. Pati yung mga hanap buhay natin, apektuhan. Pag-online namin, dami na naming notifications, di nasagot, my God. Diyos ko. Paano na yan? Tiis lang. Ganyan lang talaga ang buhay. May mga panahon sa buhay na ganyan talaga. Oh? Oh. Ayan. Hindi ko na masyadong pinagpupusok ng gusto. Basta't importante matanggal yan yung amoy ng tulog. At ito naman mailagyan ko ng downy mamaya. Save lang siya. Kasi kung hindi naman natin labhan guys, basa kasi magka-stains. Yung ang pangalan nun? Ulog. Yung tarumitim sa Ilocano ay dot. Yung yung dot na itim na mag-stain sa damit. Ganun yun. Yeah. Yung isa naman naglalaba doon sa kabila, ewan. Ayan. Tapos yung pag-upload ko guys ay pagpasensyahan nyo na kung ano man ang may upload ko dyan, update, yun lang muna. Wala muna yung about na yung mga nag-request sa akin, how many times na nag-request na update daw yung mga halaman. Hindi pa namin naayos guys, pero at least nakikita nyo sa background ko, green. Ayan nakita nyo. Buhay naman, buhay, kaya lang hindi pa naayos, hindi pa na-arrange ng gusto. Pati doon sa Petit Django 1. Tapos yung iba na malalaki na fern, na sensitive, nasa loob po ng studio, save naman sila, safe sila. Tapos yung mga mamahalin, hindi naman sila naapektuhan ng bagyo dahil nandun sila sa balkoni. Hindi naman dumaan doon ng bagyo dito sa bandang kalsada, nakuberan sila. So, okay naman yung mga delisyosa, Monstera delisyosa na yung yung pangalan nun, Thai Constellation, yung mga albo, Tiger albo, save naman sila, save, pero may mga dahon lang na damage yun. Pero safe naman. Safe naman sila. Ayun, tapos marami pa kaming dapat na ayusin dito sa bahay. Dahil hindi lang naman yung bubong ang dapat natin yung wall din. May parte ng wall na medyo na-damage, kaya ayusin din namin. Ayan. Unti-unti, makakabangon din. Makakabangon din tayo guys. Ayan. Nawalanan na ako. Liligo na ako. Okay? Ito, ang balita ngayon. Laba-laba. Tapos guys, Diyos ko, grabe guys yung na-experience namin. Yan, naglalaba ako. Habang naglalaba, kung kukwento lang ako ha, kwentuhan tayo. Kasi, noong nabili namin yung generator, problema na namin yung gasolina. Kasi, ang haba ng pila at sobrang dami. Talaga, alam nyo kasi, dito sa Tagbilaran City, dagsaan na ng mga taga-towns, yung mga karating towns natin. Siyempre, wala rin silang gas.
Eh dito, humingi ng saklolo, dito na sila bumili. At yun na. Pumila kami ng talagang 1 day, 12 hours sa pila para lang makakuha ng gasoline. At ang limit pa, kahit ganun mahaba ang pila, 500, worth 500 lang ang allowed na bilhin ng bawat isa para raw maiwasan ng hoarding. Ako naman, sinabi ko kay Sir Jerry, yung may-ari ng gasoline, nung umabot na kami dun sa sinabi ko na please lang kasi for generator. Ayun, pumayag naman na bumili kami ng 2 container na ayun naman, considered naman. So, yun ang nangyari guys. At ang bra ko ay nasira. Ayun, matanggal pa. Yeah. Nagka-stain. Kung sino dyan ang mag-donate ng bra, ang bra ko nasira guys, nasira ng bagyo ulit. Ang bra nasira. Nasira. Ayan. Ayan guys, tapos tingnan mo yan, di natin namamalayan, malapit ko nang matapos masabunan ang lahat. At least may natapos tayo today. Ayan. Isa ang bra ko nagkasira-sira ng mga bra. Ayan, mga boxer shorts sila. Sabi ko boxer shorts muna dahil maubos na ang mga boxer shorts. Bakit ito lang yata ang boxer shorts? Nakita ko maraming boxer shorts na diba? Mamaya maghapot pa ako. Kulang pa tape ko guys, wala pa to sa siguro itong binilalaban ko dito, nakita nyo, mga siguro pang lang to, pang 10 sa lalaban ko today. Oh my god, ang dami guys, sobra. Ayan. Tapos guys, yung mga humihingi ng tulong sa amin, i-announce ko sa inyo na yun, humihingi ako ng tulong in behalf of them, lalo na yung mga nawalan. Kaya lang walang nagre-reply, walang nagre-respond. Lalong-lalo na pag humihingi ako, natatakot yata ang bawat isa dyan na baka ako ang kakain ng ibibigay. Eh hindi po, ibibideo ko pagkain na ko sa kanila. Kaso mo nga lang, siguro naman ay tipid lang ang bawat isa. To be clear po, sabihin ko sa inyo, wala akong na-collect kahit 1 sentimo. Yan, makakakala nyo humihingi ako in behalf of them, dyan na ako kumikita ng kinakain namin. No way. Ha? Huwag nyo isipin ganun ha. Gusto ko lang makatulong talaga. Kaso mo nga lang, wala talagang tutulong. Kung sa amin, sa pamilya namin, wala po talaga. Kami lang, alam mo sa buhay nito, na ito, ay kanya-kanya tayong paningkamot, paningkakay ko sa Bisaya pa. Wala kang dapat asahan na iba. Yung mag-strive hard ka ng sarili mo, ikaw ang nakakaalam sa ihangad mo na lang sa taas para ipasumpong niya sa iyo ang biyaya. Huwag ka nang umasa sa iba. Kaya hindi ko po inaasahan ang tulong ng kung sino man dyan online. Hindi po, hindi naman sa nagmamalaki ako, pero hindi ko pa po naranasan ang matulungan na humingi o hindi naman ako humingi for us. Never ako humingi po para sa amin. Awa naman ng Diyos, kinakaawan kami ng God at na enough naman yung nandyan na grasya niya. Nakakakain ng anak ko kami ng 3 times a day at nabibili ko yung sufficient na needs namin without the help of anybody. Okay? Tapos nasa kabinet ko, nilipad ng Odette. Ngayon ko lang nakita, kung di pa binagyo, di ko makita itong dress na ito. Hindi naman marumi ito, nilipad lang, nabasa. Maraming damit guys na nilipad lang. Hindi naman marumi. And then guys, kung halimbawa
maibalik uli yung ano, kasi nasira rin ang router namin. Nasira din ang wire, kaya wala kaming internet ngayon. Hindi ako nakakapag-live streaming. Hintayin na lang natin. Wala pa po, wala pa. Hindi pa ayos ang mga lahat. Hindi pa ayos. Diyan sa mga pila naman ng mga gasolina, ganun pa rin. Sigurado ko kahit na umuulan ngayon, ang dami pa rin doon. Marami. Wala eh. Walang enough supply. Hindi ko maintindihan kung bakit wala naman. Hindi ko maintindihan. Anong dahilan? Hindi ko pa naitanong. Ewan ko lang kung anong dahilan. Bakit ganun? Hindi ko po alam. Kaya ganun. Ayan. Tatapos din to. Maglaro sa ulan, guys. Laro ng tubig. Sarap. So, maraming dumadaan. Naulan na ako, nabasa na ako. Buti na lang, hindi naman tumitigil ang ulan, pero yung mahina lang, huwag lang malakas kasi ako'y nag-aalala pag malakas, sobra. Kasi ano, katulad nung bagyo, ang daming nabaha. Yung Lobok, yung Ubay, yung sa Bilar, ang daming napahamak, guys. Daming lumangoy ang mga bahay. Yung mga malapit sa ilog, ganon. Kawawa. Kaya sabi ko, huwag naman yung lakasan ang ulan para sa ganon ay huwag naman mabaha. Ewan ko, bakit ganon naman yun? Pero ang balita ko, bago daw lumakas ang hangin, ay talagang nagbaha na doon. Yung ulan na tuloy-tuloy na malakas. Tapos yung yung mga bahay noon ay nabaha na, tapos bigla ka mong nung umabi na, bigla ka mong lumakas na yung hangin, yun na. Grabe na, nakakaawa ang mga tao. Ang dami nakakaawa talaga. Ang daming namatay. Grabe. Kaya, Diyos ko, nakakaawa kami dito, guys. Hanggang ngayon naman, walang kuryente. Walang kuryente hanggang ngayon. Paano na ito? Wala. Hindi ako makapag live streaming. Kaya, ini-enjoy ko na lang maglaba. Ganyan. Pero, at the corner of my mind, malapit na namang tanghalian. Pero, panatag ang loob ko kasi kagabi ay kahapon bumili ako ng 2 kilong ribs. Yun nga, dinner namin ng kahapon, ng hapunan. Yan ang kinain namin. Enjoy naman ng mga bata kasi sabi ko ayoko na ng fast food. Tapos yung 1 kilo of liempo ay ginawa ko, ginarinid ko yun sa suka. Maraming suka at saka toyo, garlic. Dinamihan kong garlic talaga para hindi siya masira. And then yung toyo, nagyan ko ng asin. Then ngayon, pagluto ko mamaya, hugasan ko para sa ganun hindi maalat. At least, na-preserve. Ganun ako mag-preserve ng karne, guys. Kaya sabi ng mga anak ko, hanga sila. Grabe si mama. Pati yung mga nasa refrigerator namin na natira, na-save ko lahat yun. Nung nawalan na kami ng kuryente, ginawan ko ng paraan na hindi mapanis. Kaya naunti-unti pa namin makain, walang nasayang. Eh, kailangan nating maging matalino. May utak tayong binigay ng God, diba? Ganun ang karanasan namin, guys. Ayan, sabi ng asawa ko, para ka nang si Alawi, ikaw naman eh. Para raw ako si Ivana Alawi. Ivana Alawi ba yan eh? Si Ivana Alawi, iba naman yun dahil sabi ko, teka, maghubad ako. Magbara lang ako na para maging Ivana. Saan ka na? Tapos ka na dyan? Ayaw niyang pumunta dito sa tabi ko. Dito tayo, kwentuhan tayo ba? Ayaw mo na sa akin. Samahan mo ako dito, nakakapagod mag-isa. Ayaw niyang makita yung naglalaba siya, guys. Bakit ayaw mo? Halika nga. Si Manny Pacquiao nga at yung family niya, naglalaba nga eh. Ganyan, nagiginawin ka dyan sa tilamsik ng ulan. No? Bakit? Halika dito! Ayaw niya makita ang dede niya. Halika dito!
Halika na Ano ngayon? Kung kita ang dede, wag lang ipakita ni Paul. Kasi sabi nila, diba yung mga celebrities? Ako pag nasa beach ako, bakit? Nakatupis lang. Ano ngayon? Huwag mo lang ipakita yung utong. Kasi parang malaswa. Ano ba? Bakit gano'n ano? Ang utak ng tao. Ano ngayon? Kung makita ang dede, yung karne lang niya. Karne lang niya ipakita mo? Halika dito. Halika dito. Tulungan mo akong banlaw dito. Tapos guys, ang nakakalungkot dito sa nangyari sa amin, alam nyo, nalulungkot ako minsan kasi na-experience na namin nung nasunugan kami. Yun bang parang allergic ng ang mga kakilala mo na baka lumapit ka sa kanila, yung bang hindi nila may deny dahil nakikita ko pagka binabati nga ako nung Merry Christmas nagtago bigla, nag-offline. Oh my God. Mabati ka lang? Ano ba yan? Takot na takot. Ganun ba? Ganun din ang na-experience namin noon. Alam ko na yan. Naintindihan ko. Huwag na kayong matakot. Hindi kami mangingi. Okay? Nasanay na kami at kayanin namin kahit pa paano makakaraos din. Mas bali pa, di ba nasa Biblia naman, mas bali pa na mas maganda na pumunta ka sa ibang tao kaysa doon sa kadugo mo humingi ng tulong. Sabi niya, nasa Biblia yan. Nakalimutan ko lang ang verse, pero nandun talaga. Ganun talaga. Ang nakakasamalan na loob, yung mga dati mong itinulungan at may mga utang pa hanggang ngayon, yun ba? Yung ganun ba? Na oras sana na kailangan namin ng magugol na pera o na magugol na ano, para maka move forward kami, hindi nagbabayad. Pagpus sasabihin pa nagabaan daw kami. Ano yun? Hindi sana na maawa. Sinabi pang magabaan kami. Oh Diyos ko, tatawanan ko na lang. Hindi ko kayo iiyakan. Okay? Masisira ang beauty ko. Ayan ang sarap maglaba dito. Yan. Okay guys, ang asawa ko naman ayaw naman dito kakaasar na Gusto ko kasi, pag nandito siya, kasi may kakwentuhan ako. May sinasabi ako, mag-interrupt, ganun ba? Mabuti naman. Dahil every time na may sabihin ako, kukontrahin naman niya. Yan, huwag na lang. Oh yan natapos ko yung isang pero I will be washing 10 times like that today. At yung mga malalaking mga kumot pa. Ayan. Kasi guys, hindi naman natin may madala sa laundry dahil wala ngang kuryente. Buong Bohol walang kuryente, kaya ang mga laundry shops hindi pwedeng tumanggap, kaya mapilitan talaga tayo ang mag-kuso-kuso. Bagay ako, wala naman akong pamilya. Lumaki ako sa lola, wala naman akong inasahan ng mga kapatid o parents. Lola ko noong buhay pa. Ngayon nung namatay na, uli lang, lubos na lang ako. Aray ka! Ayun! Ano naman? Ayan. Kita mo? Natapos din natin ito. Natapos natin kasi ang eksena na lang yan guys ay banlawan na lang ito, and then isampay. Okay? At yung medyas pa, mamaya uli, ipakita ko sa inyo yung mga iba pang labahin. Naku, ang dami. Sobra. Grabe. Magsasawa ka sa labahin dito. Oh, sino yan? Papa? Oh, itapon ko na ito at sobra na. Ayan. Ayan, yan kaming dalawa ngayon guys. We are ng bagyo guys. Ayan, ito ang ginawa ni Odette sa amin. Pinaparsahan kami ni Odette. Ayan guys. Final na. Okay.
tinuturuan ko siya guys kasi hindi marunong maglaba. Kawawa lang. Oh my God! Ayan, ngayon, itong karanasan namin na hindi makakalimutan, December 16. Dumating ang bagyong napakalakas, super lakas na talagang grabe, ginulantang ang lahat. Buong Bohol ay ano niya, sinira niya talaga. Grabe, at yun lang ang bagyong nakita ko na talagang grabe na yung sound niya. Parang merong mga sound na parang hindi iisa lang na merong creature na espiritu doon na maingay. maingay na. Parang tumatawa pa na gumaganon, tapos ganun ang tunog talaga ng hangin na napakalakas. Bumubulong pa. Grabe. Parang may jablo. Ano ba yun? Kaya nag-wonder kami. Nasa kwarto kami. Kami apat. Diyos ko. Grabe. Tapos nung lumakas na ng gusto, talagang naririnig namin na inililipad na yung mga yung mga bubong. Yung bakal. Ay nag-decide ito na baba tayo. Sabi na, ewan ko bakit ba ganun ito. Dahil siguro parang nag-shake yung building. Natakot siya ba? Nagpanik. Di pagbaba namin sa hagdan, nag-holding hands kaming lahat pa. Unti-unti kaming na pababa. Dahil naghawakan kami ng kamay kasi ang lakas talaga ng hangin. Parang ipapalit ka kahit nandyan ka sa loob. Grabe. Tapos, bigla nung nandyan na kami sa labas, papasok na dun sa isang building. Nag-decide na naman ito, balik ulit tayo, balik na naman. Paano ang lakas ng ulan. Grabe, ang nanginginig-nginig. Ano ba yun guys? Hindi ko maintindihan. Ang lakas ng ulan na, ang lakas ng My hangin. God, grabe talaga. Diyos ko. Ano ba yan? Sobra. Yun ang experience namin na talaga hindi makalimutan. Yun talaga. 3 beses yatang banlaw ito kasi madulas. Madulas kasi ang ulan na tubig pag nasa bunan. Tapos ito. Tapos muna yung doon banda para mai-drive away niya yung dumi doon. Maramit, ganun. Ganyan. And then, tubig again. Ayan, ganun guys. Dito na ako guys, nagpapahinga. Dito ako sa van. Dito ako nagpapahinga guys. Pagod na pagod sa paglaba. At hinginangat ako ang peanuts na niluto ko. Ito labahan namin guys. Dito na namin sa garahe nilagay. Diba? Alam nyo kung bakit ako nag-i-stay dito? Kasi dito ang charging station namin. Ayan. Dito kami nag-charge ng mga power banks, mga cellphone namin. Tapos dito ako nagnanap. Tapos ang snack ko is peanut. Ayan. Tapos nagluluto ng coffee daw ang lakay ko. Ayan guys, ang mga nalabhan namin, ang dami no. Pansin mo, daming panty. Ang dami naming nalabhan ha, 2 row yan. Gusto ko pa sana, kaso nga lang, naubos na ang hanger namin at saka wala nang space dito. Next time na naman. Pero meron pa kaming tubig Ang bait ni Lord talaga. Binigyan kami ng tubig. Yun nga sabi ko, yung ulan na inipon namin, na ginawa namin ng paraan, di ba? So, ayan guys, ang dami naming nalabhan. Ayun. Paalam na naman ako. Thank you so much. God bless. Stay safe. Sa mga nagtatanong ng mga tanim, eto next time na. Okay naman, buhay na buhay naman sila. Ayan ang Jose Bono Guwapa pa naman. Guwapa rin. Guwapa pa rin naman. Dami pa rin dyan. Di naman sila namatay. Kaya lang, yung medyo nalungkot lang. God bless guys. Anong sasabihin ko? Stay safe. Mag-ingat tayo. And advance Happy New Year. Advance Happy New Year. We wish you a hindi na Merry Christmas Happy New Year. Okay, anyway. See you again.
on the next video, guys. Love you all.